Taco truck! Tingnan ko kung andun yung kinakainan ko taco truck. Makapag taco truck na lang. Nandito kaya ang taco truck? Hindi ko alam kung nandito. Ayun! Nandito. Tacos tayo. Nandito ang truck eh. How you doing? My friend, can I get 2 asada tacos and 2 the tripa tacos? 2 asada, 2 tripas. Everything? Everything. Okay, 14. For here and 1 Soda, Jamaica, and soda. Coke. Okay. That's it. Amigo, All right. thank you. Gracias. Compañero, 1, 2, 3. 3, 4. Thank you, All right. Gracias. Yun. Tumira muna tayo ng medyo litro. Coke 500. May pipino. Hindi ako makain ng pipino. Labanos. Sarap. Solve. Apat na tacos, isang Coke 500. Saan ka pa? Hapunan na yun eh. U-turn, U-turn. Lagi kami kumakain dyan pag tapos na yung shift ng trabaho. Dati kasi panggabi ako. Hindi pala panggabi, panghapon. Naabot kami ng gabi hanggang 10:30 PM. Papasok ako ng hapon. Kaya paglabas namin sa trabaho, diretso dyan kami kumakain. Masarap ang tacos. The best. Solve. That's it. At dito na natin tatapusin ang ating tacos mukbang. At magkita-kita ulit tayo sa mga susunod pang video. Ricardo, Radio 1. Radio on 106.7. Southern California weather tomorrow, partly cloudy, high 76 at the beaches, 88 inland and 59 for the low.
Kay. Okay.